Mga Dragon Balls yan. Yan ang ating imumukbang ngayon. Leon Hernandez, shout out! Ang kay St. Peter, shout out. Yo, wala. Hubal TV is back. Ngayon, magmukbang tayo ng Dragon Balls. Kasi natagpuan ko ang mga bola sa Dragon Balls. Guess what? Yeah. Mga Dragon Balls yan. Yan ang ating imumukbang ngayon. Susubukan natin sariwang sariwa. Galing pa sa puwerta ng manok. Oh yeah! Yahoo! Itlog ng manok. Wow! Ang Dragon Balls. Nabili natin to kanina. 1 kilo. Ito yung mumukbangin natin ngayon. Malambot ba yan? Oh yeah. First bite, first try. What? Hey! Damn! Ang sarap. Oh yeah. Siguro mas masarap at pag may asin. Ang mga Dragon Balls na hanap ko na. Aha. Hanapin natin yung video. Ito. Masarap palang Dragon Balls. Oh yeah. Sarap sa oh yeah. Eh, adobo ng Dragon Balls. Oh yeah. Hindi natin kaya eh. Malasasa masyado yung hilaw. So, ginawa natin, inadobo na lang natin. Kasi, so balansa di kaya. Di kayang ubusin yung hilaw. Kumakain ako ng hilaw pag madaling araw lang eh. Adobo. Oh yeah. Try natin. Surubo na yan. Init. Hindi kaya, man. Delikado ang buhay. Kala mo ha, kolesterol ka lang. Bicolano ini boy. Para kito ini sagadan boy.
kayang-kaya ng lalamunan, ng bituka natin ang kolesterol. Magbabounce lang yan. Takot lang kaya. Kolesterol lang yan. Negro to, oh. Negro. Pero nakakailo ah. Oh yeah. Hindi pala natin kayang 1 kilo. Merap maubos. Leon Hernandez, shout out. Ang kay St. Peter, shout out. Shout out kay Leon Hernandez at kay St. Peter. Ang tabay lang. Pag natumba, Leon Hernandez, ka nang bahala. Pag di kinaya ni Leon Hernandez, ikaw nang bahala, St. Peter. Pagkatapos sa St. Peter, ikaw nang bahala, ang Gintong Himlayan. Member na rin ako sa Gintong Himlayan. Member ng St. Peter. Member ng Gintong Himlayan. Tapos magiging member pa ni tawag dito, Leon Hernandez. Member ng Leon Hernandez. Safe na safe ka. Kantabay lang yan. Oh yeah. Di kaya. Damn chef, di kaya.